Salam dedusakan ko kaya tarima akan apitra apirak apitru akan na mastaran bisumargas na siyang kaian kagito kunden gito kunden apirak apitra. Bismillahirrahmanirrahim. Emang nalalag na mali nalag. Bona pawal. Tiga dia terima sa perak, na tiga tari mga duman. May taglian ka. Napama ko ibarat na doon susuko sabutu, doon da sabuti ang agama. Saktan mga dapat ko awam, at ko mga tawa normal da sabuti ang agama. Apa yang pagusin na binyan ketarima, ada tahu ni ketarima, ada na tahu basta da sabuti ang agama. Apa yang pagusia de pipi ya. Na dinyan terima. Kaya siyempre, mapasa nga di sukuran. Hindi ka ganyan. At iplawanan kamu, mapasa nga di sukuran. Naisuon ka, nakuha nga na itapirak, naskadi pa masang sa Marcos. Naskadi pa masang sa Marcos, ang akuha. Ititaranpi. Para makaato dagi yung mutual sa katiyan. Namay mga nasabutian, ustad, na tigabalingan na kaya, di naman cool. Mga nasabutian. Pati may kaso nasabutian, ay pumangdong. Na ay pamanilalag na tingad balingan nga di rin ang kailangan. Dito mo tiruang may ka nasabutan. May pangadasabutan na kailangan lagi mo to hikmah. Talimangon ka, di ko pigi po wala. Ang nabanong mga suntuka. Na talimangon na sa iba mga sa Marcos. Wallahu ta'ala ala. Kapag sa batang, ngota pa kayo. Ibarat na pasisigupan, nabunyan ni pamasa sa sigupan niya. Bismillah wa salatu salam ala rasulullah mabak. Gimo ni pwede pakaiso, dudutiri man na pakaiso. Para may tusudo siya. Kuan, amay kasutaw, bisigupan, nakataon ka na, bugan ka sa pirang na tingin ya, patalo ka pakiti. Sabi na, siyempre, may kadalos niya ako sa tlutiman na pitra, kinakong pirak, naisad na rin ka, ano yung doon, isa ka rin. Kung maugiti, kidi niyan na dengan bagi sa pera kapati kau kisumba ta kau mati Allah taala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la tata'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Pamagugubagan ko mapiyan ang kalak ko Allah na baka ano pamagugubag ko dosa. At ikataon ka nagpagagat na sumunod ka pa. Di ka pa kay. Manaya na dingon bagan na sa Marcos kanya ni panigupan na Marcos. May to ka bulat iyo. Nalabulan lang. Are. Mana niya na dingam gisa pera kamay kapag-usap niyan sa marata. Sabutan. Pagitipagin kang udisa duka, kaya ko na sudisa duka na ipagkatan sa duka niya, may pipidong niya no. Importante mini sampai. Kado mo din sa duka. Manapagin ka niya sa bukan niya ron, wallahu ta'ala a'lam. Siya kang buta mana.